Una-una, naghain ang kandidatura sa pagkapangulo si Senador Manny Pacquiao na sinamahan ng kanyang misis na si Jinky. Kasabay niya naghain ang running mate na si Representative Lito Atienza na tatakbo bilang pangalawang pangulo. Sila ang pambato ng partidong Abag Promdi. Kapuna-puna ito sa kaso ni Pacquiao na presidente ng PDP Laban pero tumakbo sa ilalim ng ibang partido. Nahahati kasi ang PDP Laban sa mga kakampi ni Pacquiao at sa Cusi faction na may ibang ine-endorso. Tingnan mo nga naman ito ha. Pakinggan nyo ito. Pakinggan nyo ito. Ilang beses nang nagsabi ang COMELEC na hindi na pwede ang malapistang nagpagahayop. Ilang beses na nagsabi ang COMELEC daw na hindi na pwede yung pista-pista. Totoo. Kasi ako pag ako nag-file, actually alam nyo gusto ko pag ako nag-file, isasama ko ang mga BRC tsaka MRC. Nakamotor kami lahat doon, no? Darating doon. No? Dagsa yun. Membro ng BRC, 1,000 mahigit na yun. No? So darating doon, nakamotor. Sa harap, nakaharni ako. Astig. Si Banat ba may daladalang? Kaya lang, oh, sabi nga ng COMELEC, bawal. Ang hindi ko maintindihan, bakit hindi marunong sumunod ang isang kandidato. Ewan ko ba? Ng kandidatura dahil sa pandemya. Pero may mga taga-suporta pa rin nagmarcha at lumabag sa health protocols. Nakatutok live si Salima Refran. Salima? Alam mo, Atom, wala nga yung nakasanayan natin na malapiestang mga aktibidad, no? Pero hindi pa rin nawala yung mga taga-suporta na mga naghain ng kadalang COC kanina. At sa dami nga nung nagpunta, eh may mga pagkakataon na hindi nasunod ang mga health protocol. Mga pulis na nakasuot ng anti-riot gear. Ito ha. Bakit ko naman nasabing yung hindi sumunod, eh, yung medyo pasaway eh yung kandidato? Alam nyo kung bakit, ha? Tingnan ninyo yung mga tarpaulin. Hindi organic eh. Ano ibig sabihin ng hindi organic? Ibig sabihin, hindi siya yung nagpunta doon, may dalang tarpaulin, nagpunta doon, may daladalang papel. Hindi eh. Kasi naalala ko nung kampanya ni Pangulong Duterte, kanya-kanyang dala. Yung ano, as in, basta may kanya-kanyang paprit ng t-shirt, kanya-kanyang dala ng flag, kanya-kanyang dala, di ba? Eto hindi eh. Pare-pareho yung tarpaulin. Yokohama, Japan. Padalan mo kami kape dito sa Japan, Banat Bayan. Ay, Madam Yokohama, Japan. Pa-email po si Tony Galgana. Maraming salamat po sa inyong paping palakpakan. Email nyo si Tony Galgana. Ako mismo magdadala dyan sa Japan. Oh. Madam, ako mismo dyan sa Yokohama. Magkita-kita tayo, ha? Pwesto sa Vicente Soto Street dito sa CCP Complex. Ilang metro ang layo mula sa tent kung nasaan naghahain ang kandidatura ang mga nais lumahok sa eleksyon 2022. Ang target nilang harangin, mga taga-suportang gustong sama. Ayan o, tingnan mo. Pare-pareho yung tarpaulin. Ano yun? Nanggaling sa iba't ibang lugar, biglang dumating. Ay, pare-pareho tayong tarpaulin. Hindi, diba? Ano yung twinning? May ganun? Twinning! Pagdating natin, ay! Pareho tayo ng pinag-print. Pare-pareho. Tingnan mo, alatang hatak eh. Napakakalokohan naman na Senator Manny. Sana naman, ako ito lang ah. Sunod naman tayo sa batas, sir. Anong kanilang pambato. Limitado lang kasi ang pinapayagan sa venue ng COMELEC. Maagang nagmarcha mga taga-support. Pare-pareho. Manny! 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 Penging Manny! Manny! Alam nyo, kaya sumisigaw yan ng Manny kasi gusto nila ng Manny. Ang presidential aspirant Senator Manny Pacquiao. Pero, hindi na sila pinayagang makalapit. Tigas ang ulo nyo eh! Muta na rin ang pagsunod sa health protocol. Oh, ayan, dumating si Manny Pacquiao, nakabas pa. Siguro, eto ha, wag mo kayo magagalit ha? Ha? Wag mo kayo magagalit. Pero sa tingin ko, ano kayang iniisip ni Manny Pacquiao, no? Iniisip kaya niya na laban niya ito? Hindi, akala niya siguro boxing pa rin ito eh. Yung, di ba, laging ganyan si Manny pag pumupunta sa ibang bansa eh, pag may laban, bit-bit talaga yung Pacquiao team, mga ganyan eh, lahat sila nandun. Siguro akala niya ganun pa rin dito, labanan ng yung paramihan, yung parang bonggan datingan. Excuse me, Manny Pacquiao.
Lumang style na yan. Hindi, eto. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, ah. Nung nag-file yung 2019, I was there. Okay? Bakit to? Dahil ngayon kay Mocha, di ba? Nakita ko eh, yung mga sumuporta kila Senator Gon, kasi alam nyo, nung dumating si Senator doon, kasama si Pangulong Duterte, grabe ang tao. At kanya-kanyang tarpulin. Yun ang totoo. Kanya-kanyang print, kanya-kanyang, hindi sila yung, ay, magkakamukha tayo. Di ba? Totoo. Ito, hala, sige, nakabas pa. Ay, boxing ba yan? Hoy, Senator Manny, ha, presidensya lang tinatakbo mo, hindi boxing. Ano ka naman eh? Boss ng ilang taga-media nang dumating ang kilalang maghahain ng kandidatura. Agaw pansin ng lalaking ito na naka-uniforme at bit-bit pa ang kanyang campaign kariton. Siya, si Daniel Magtira, ilang beses nang naghahain ng COC at idineklarang nuisance candidate. Nagpakilala rin siya noon na asawa raw ni Chris Aquino. Plataforma, pumirma ng ano, kontrata sa recording, tapos ang kikitain ay ipapamahagi sa mga four. Balak daw niyang tumakbong pangulo, pero di tumuloy sa filing dahil wala pa raw siyang COC4. Mahigpit ang seguridad sa buong CCP complex. Ibang level talaga. Magsama kayo ni Manny. Checkpoint papasok sa kalsada ng filing venue. Ang mga walang pakay sa lugar o makikiraan lang, hindi pinapapasok. 3,000 sundalo, police, Coast Guard at PFP ang nakakalat sa lugar. Nagpatupad na rin ang one-way traffic scheme sa mga kalsada sa palibot ng COC filing venue. At alam mo, tapos na yung filing para sa ngayong araw. Pero maayos na at payapa na yung sitwasyon dito nga sa labas ng filing venue. Yung one-way traffic scheme naman ay magpapatuloy at magtatapos dun sa mismong araw ng October 8, yung huling araw ng filing ng COC. Yan ang latest mula nga dito sa CCP Complex. Atom. Maraming salamat, Salim Refran. Hindi natutulog ang mga balita. Kaya para sa pinakasariwang balita, mag-subscribe kayo sa aming YouTube channel. Para sa mga kapuso abroad, pwede... Ayan. Ang aga mga... Joke lang. Sasabak din sa halalan ang magamang Godofredo at Shaira Liban sa pagkakonsehal sa magkaibang distrito ng QC. Kandidato kaya akong counselor dito, no? Wala lang, gusto ko lang makiuso. Naghain din ng kanyang COC ang dating TV reporter. Sabi dito, Enteng Marcy, bakit ba ayaw ni Digong tumakbo sa pagkapangulo si Inday? Once and for all, answer us! Ramdam ko yung galit mo ba? Sir, ah. hindi naman sa ayaw ni Pangulong Duterte. Ayaw nilang dalawa. Hindi lang si Mayor Sara, hindi lang si Pangulong Duterte. Silang dalawa ang may ayaw. Kasi sabi nila, hindi magandang tignan. Duterte, di ba? Parang ang dating nun, siguradong palalabasin ng mga tao. Gusto lang nila talagang dynasty. Sila lang. Hindi talaga maganda. Kasi iba ng usapan naman po yung sa Dabao. Maliit lang na lugar yon. At usually, yung mga maliliit na lugar compare sa buong Pilipinas, yung mga magkakapamilya, okay lang. Pero buong Pilipinas, para maging Duterte, sa tingin ho nung mag-ama, hindi lang ho si Pangulong Duterte ha, yung mag-ama, sa tingin po nila, hindi ho maganda. Tingnan. Na si Dolan Castro, natatakbong konsehal ng District 1. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.